Magandang buhay, Munisipalidad ng Kawit, Barangay ng Panamitan. Ngayong araw na ito ay matutunghayan ninyo ang virtual graduation ng mga batang magsisipagtapos sa taong panuroang 2020 at 2021 na may temang kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Bilang pagsisimula, ating tunghayan ang pagpasok ng mga guro at kawani ng paaralang elementarya ng Panamitan. Susundan ito ng mga magsisipagtapos sa taong panuroan 2021. Gurong tagapayo sa kindergarten, Teacher Liza May and Roa. Gurong tagapayo sa unang baitang, Teacher Veronica F. Romanes. Gurong tagapayo sa ikalawang baitang, ang inyo pong lingkod, Teacher Rochelle B. De La Torre. Gurong tagapayo sa ikatlong baitang, Teacher Maricel D. Arias. Gurong tagapayo sa ikaapat na baitang, ang inyo pong lingkod, Teacher Erwin V. De Los Santos. Gurong tagapayo sa ikalimang baitang, Teacher Lorna E. David. Gurong tagapayo sa ika-6 na baitang, Teacher Emilita V. Torres. Special Teacher, Teacher Myla S. Concepcion. Tagapangalaga ng paaralan, Erwin S. Ponsalan. Ang ating pong ulong guro, Dr. Evelyn E. Solomon. Tagamasid Pampuro, Dr. Helen C. Aure. Pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan, Dr. Romel C. Bautista. Sa ating pong mga guro, mga kawani ng paaralang elementarya ng Panamitan, mga magulang, mga mag-aaral, at mga nanunood sa kanilang tahanan, magandang umaga po sa inyong lahat. Tunay na kailangan natin ng gabay mula sa ating Panginoon sa bawat gagawin natin. Sa sandaling ito, damhin natin ang kanyang presensya sa pamamagitan ng panalangin na pangungunahan ni LJC Porcadas. Susundan ito ng pag-awit ng Lupang Hinirang, panunumpas sa watawat ng Pilipinas na gagampanan ni John Patrick B. Camanyag at pag-awit ng Himno ng Cavite at Himno ng Kawit. Tayong lahat ay manalangin. Panginoon, aming makapangyarihan at mapagmahal na Ama, ang aming mga puso ay puspos ng galak sa araw na ito na ipinagkaloob mo sa amin. Lahat po ng mga bagay na inyong ibinibigay sa amin ay patunay ng inyong walang hanggang pagmamahal. Salamat po sa isa na namang taong magtatapos. Ganon din sa lahat ng mga kaalamang aming natutuhan. Salamat po sa aming mga magulang sa kanilang walang sawang pagsasakripisyo at pagmamahal sa amin. Salamat po sa aming mga guro, punong guro at iba pang pinuno ng paaralan sa kanilang walang kapagurang pagtuturo sa amin ng iba't ibang kaalaman at kagandahang asal. Salamat po sa aming mga kamag-aral at kaibigan sa kanilang pagbibigay buhay sa aming pagtalumpay. Salamat po sa aming mga napaaralan sa kanyang pag-aaruga at pagbibigay ng pangalawang tahanan. Sa araw pong ito ng aming pagtatapos, lubos po kami
nagpapasalamat sa inyo. Buksan niyo po ang aming mga mata upang makita ang kagandahan sa aming paligid. Buksan niyo po ang aming mga tenga sa pakikinig sa lahat ng mga mensaheng ibibigay sa pagtitipon ito. Naniniwala po kami na ito ay galing sa inyo. Buksan niyo rin po ang aming mga isipan upang tuloyin namin matutuhan ang mga bagay na naaayon sa inyong kagustuhan. Higit sa lahat, buksan niyo po ang aming mga puso para mas lalo namin mahalin ang mga bagay na pinagkaloob niyo sa amin, katulad ng aming pag-aaral. Sa amin pong mga gagawing desisyon sa inaharap, patuloy na po kami gabayan na may gawin mo kaming instrumento upang ang inyong pag-ibig ay patuloy na manatili sa lahat ng panahon ng aming buhay. Lahat kung ito ay aming ipinapanalangin sa ngalan ng inyong anak na si Jesus. Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang mag-ibig, telas ng sinakanan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisingil, sa nagatak tutok sa simoy at sa langit mong pagaw, ay hinatang tulad, awit sa pagkayang minamahal, ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nag-iindig, ang bituin at araw niya kailan ang may di magtitingin, luman ang araw ng walhagit pagsingka, buhay langit sa piling mo. Ang inigaya na pagkay mga aking, ang mamatay ng dahil sa'yo. Taas ng kanang kamay at sumunod sa akin. Panunumpa sa watawat ng Pilipinas. Ako'y Pilipino, buong katapatan nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag. Namidangan, katarungan at kalayaan na pinangkilos ng sambayan ng mga Diyos, makakalikasan, makatao at mabansa. Bayang Cavite, aking mahal, laging patnubay ng may kapal. Sa yakap mo ay langit ang buhay at laging makulay. May isang siglo ng nagdaan, bayan mong kawitan kung saan ay sinilang ang kalayaan, ang lahat ay nag-iwan. Cavite, Cavite, lagi ka sa puso ko. Cavite, Cavite, buhay ko'y handog sa'yo. Kung maapit, lakas ko'y laan ang maglingkod sa'yo'y kaigaan. Cavite, Cavite, ang lalawigan kong mahal. Mahal kita, Cavite, tangi lang sa may kapal.
sa bayan niyang minamahal. Pawis luha ang pinuhunan para sa inang bayan. Ang bayan niyang sinilangan, bayan di malilimutan. Ang tunay na kawitin may puso at may kamay. Mabuhay ang inilalay para sa kalayaan. Ang tunay na kawitin niyo sa bayan niyang minamahal. Pawis luha ang pinuhunan para sa inang bayan. Ang bayan niyang sinilangan, bayan di malilimutan. Ang tunay na kawitin may puso at may kamay. Mabuhay ang inialay para sa Ngayon naman ay ating panoorin at pakinggan ang mga mensahe ng pagbati mula sa mga pinuno ng kagawaran ng edukasyon at ng ating butihing punong bayan. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day wherein finally our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been
a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would would not be taking place at all. And so, thank you, teachers. Your role has also expanded. In addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning, and you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So, congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next.
but you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and
Perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be sure, be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Malugod na pagbati sa lahat. Ang school year 2020-2021 ay hitik sa mga bagong karanasan para sa ating lahat sa Department of Education na dulot ng pandemyang sanhi ng COVID-19. Naging malaking hamon sa mga guro ang pagtuturo dahil sa mapanganib ang mapagsasagawa ng face-to-face na klase. Gayon din sa mga magulang na tumayong gabay sa pag-aaral sa loob ng tahanan at lalong higit na sa mga mag-aaral na nagsunog ng kilay upang sagutan ang inyong module. Tunay na naging mapanghamon ang nagdaang school year para sa ating lahat na nagsanib puwersa sa hangaring maipagpatuloy ang pagtuturo at pagkatuto ng mga kabataan. Sa aking palagay, naging matagumpay tayo sa layuning maipagpatuloy ang edukasyon kahit pa maraming balakid tayong hinarap sa kagustuhang maitawid ang pag-aaral at maipagpatuloy ang pagkatuto sa loob ng tahanan. Natunghayan natin ang pagkakaisa at pagtutulungan ng mga guro at magulang upang masiguro na sapat at wastong kaalaman at kakayahan ang mapupulot ninyo sa pagsagot ng mga module at pagsasagawa ng mga performance sa paraang virtual. Kaya naman, angkop ang tema ng pagtatapos ngayong taon na
kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya, batay sa mapanghamong karanasan nating lahat. Napatunayan natin na sa pagtutulungan at makakamit ang layunin na maitataguyod ang pagkakaroon ng kalidad na edukasyon sa bagong normal. Kay daming bago at katangi-tanging nakamit at nagawang mga bagay na marahil ay ngayon lamang natin na isagawa. Ito ang dapat nating ipagdiwang, ipagmalaki at ibahagi sa mga darating na henerasyon. Para sa mga magsisipagtapos at susulong sa mas mataas na antas ng edukasyon, hangad ko na marami kayong mga natutunang impormasyon na linang nakakayahan at talento. Maliban dyan, inaasam ko na maraming magagandang karanasan at kakayahan kayong babaunin sa inyong pagtatapos. Hindi man naging madali ang pagsabay sa agos ng mga hamong dulot ng makabagong normal, hangad ko na sasalubungin ninyo ng may tiwala sa sarili at sapat na kakayahan ang mga hamon ng nagbabagong panahon. Ang inyong mga bagong natutunan, maging impormasyon o kakayahan ay magsilbi nawang inspirasyon upang patuloy kayong maging sabik sa pagkatuto at uhaw sa kaalaman tungo sa pagkakamit ng kalidad na edukasyon sa kinabukasan. Naway patuloy kayong tumubo at lumago hanggang sa makamit ninyo ang inyong minimithing ambisyon at pangarap sa buhay. Hangad ko na lagi ninyong isa-isip, isa-puso at isa-buhay ang mga mabubuting asal na ibinahagi at itinuro ng inyong alma mater. Gayon din naman, binabati ko ang mga guro at mga namumuno ng paaralan sa kanilang dedikasyon na maitawid at maipagpatuloy ang pag-aaral ng bawat batang Calabarzon sa gitna ng mga pakikibagay at sakripisyong kanilang hinarap upang magampanan ang kanilang mga tungkulin. Pinapatunayan lamang nito na bawat guro at pinuno ng paaralan ay may taglay na kakayahan at pagmamahal sa kanilang mga mag-aaral. Magbago man ang panahon, handa silang maglingkod sa kabila ng panganib at limitasyon dulot ng pandemya. Mabuhay kayo mga masisipag na guro. Pinasasalamatan ko rin ang lahat ng mga stakeholder kasama ang mga magulang na walang sawang gumagabay, nagtataguyod at tumatangkilik ng mga programa at gawain ng DepEd. Sa mga magulang na nagsilbing guro sa kanilang mga anak ngayong panahon ng pandemya, saludo kami at umahanga sa inyong sakripisyo at pagtitiyaga na gampanan ang pagiging unang guro sa inyong mga anak. Gayon din sa mga pinuno ng lokal na pamahalaan sa kanilang bukas palad na pagbibigay ng tulong at pag-aambag ng ayuda sa oras ng pangangailangan ng ating mga paaralan at mga mag-aaral, buong pusong pasasalamat sa inyo. Pasasalamat din ang aking ipinaaabot sa lahat ng pribadong kumpanya at mga individual na laging handa sa pag-aabot ng tulong, maliit man o malaki, amin itong itinatangkilik at pinahahalagahan. Sumainyo ang aming taus-pusong pasasalamat. Tunay nga na sa pagtutulungan at pagkakaisa ay marami tayong makakaamit na adhikain at magagawang bagay kahit yaong imposible man. Muli, sa mga magsisipagtapos at susulong sa mas mataas na antas ng edukasyon, dalhin ninyo ang aking pagbati ng maligayang pagtatapos at naway ipagpatuloy ninyo ang pagiging mabuti, masipag at mapagmahal sa karunungan at kabutihang asal. Kayo ang buhay na patunay na kayang ipagpatuloy ang edukasyon sa gitna ng pandemya. Mabuhay tayong lahat.
Isang maligayang pagbati sa ating mga nagsisipagtapos ngayong academic year 2020 to 2021. Hindi biro ang inyong hinarap lalo na at nitong 2020. Ginimbal tayong lahat ng pagdating ng COVID-19. Ang dating nakasanayang ingay ng klase ay napalitan ng pag-iisa at pagkukulong sa tahanan. Naging mahirap din ang inyong pag-aaral dahil sa new normal learning na kailangang ipatupad para sa kaligtasan nating lahat. Nang sumapit ang COVID-19 sa ating kawit, sama-sama nating hinarap ang pandemya at itinuon ang ating pansin sa pagtulong sa ating sektor ng edukasyon. Namahagi tayo ng resource printer sa ating mga pampublikong paaralan upang makatulong sa paggawa ng ating mga guro sa module ninyong mga estudyante. Ipinagkatiwala rin natin ang mga laptop at iba pang educational material sa ating mga paaralan upang makatulong sa inyong mga aralin. Siniguro rin natin na palagiang nadi-disinfect ang mga paaralan upang maging ligtas kayo sa pagkuha ng inyong mga module. Bilang lingkod bayan, responsibilidad namin na ialay ang lahat ng aming lakas upang matulungan ang inyong pag-aaral. Wala nang higit pang kasiyahan na sa gitna ng pandemyang nagpaluhod sa ating bayan ay inyong natapos ang inyong pag-aaral. Ang inyong pagtatapos ay hudyat lamang ng pagsisimula ng isang bagong landas. Pero bago tayo dumako doon, i-enjoy nyo muna ang inyong bakasyon. Deserve nyo yan. Mobile games, chat with friends, pwede rin mag-bonding, pero virtual muna. Andyan pa ang COVID. Jowa, pwede rin naman. Pero bago unahin ang iba, unahin muna natin ang pagpapaunlad ng sarili. Hindi biro ang hinarap ninyong kalbaryo sa school year na ito. Hindi masama ang magpahinga. Kailangan ninyo ito'y upang mas matibay kayong haharap sa hamon ng kinabukasan. At pagkatapos ninyong magpahinga, asahan ninyong nandito ako, nandito ang inyong lokal na pamahalaan na alay sa edukasyon ng mga mag-aaral na kawitenyo. Palaging nariyan ang ating rated AAA na pagseserbisyong upang maipadama sa inyo ang puso at malasakit sa inyong pag-aaral. Muli, ito ang inyong lingkod, Angelo Emilio Aguinaldo, may puso at malasakit na bumabati sa inyo ng maligayang pagtatapos. Gusto ko rin ipakilala sa inyo si Opa na bumabati rin sa inyo ng congratulations mga estudyante. Borahay daw. Sa sandaling ito, dumako tayo sa pinakapuso ng palatuntunan, ang pagpapakilala, pagpapatunay, at pagpapatibay sa mga batang magsisipagtapos na gagampanan ng ating ulong guro, Dr. Evelyn E. Solomon, Tagamasid Pampurok, Dr. Helen C. Aure, Pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan, Dr. Romel C. Bautista. Kagalang-galang na pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan sa Cavite, Dr. Romel C. Bautista, Tagamasid Pampurok ng Kawit, Dr. Helen C. Aure, ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang 22 batang lalaki at 14 na batang babae na may kabuuang 36 na magsisipagtapos sa paaralang elementarya ng Panamitan sa taong panuroang 2020-2021. Kasiya-siya po nilang natapos sa mga kailangan sa pagtatapos ng kurikulum pang-elementarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon Republika ng Pilipinas. Hinihingi ko po ang pagpapatunay at pagpapatibay ng kanilang pagtatapos. Dr. Romel C. Bautista, pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan sa sangay ng Cavite, batay sa pagpapakilala ng ulong guro ng paaralang elementarya ng Panamitan, Dr. Evelyn E. Solomon, at bilang Tagamasid Pampurok sa distrito ng Kawit, pinatutunayan ko po na ang mga magsisipagtapos ay kasiyasiyang nakatupad sa mga kinakailangan sa pagtatapos sa paaralang elementarya
sa ilalim ng K-12 Basic Education Program para sa pampublikong paaralang elementarya ng Kagawaran ng Edukasyon. Hinihiling ko po ang pagpapatibay sa kanilang pagtatapos. Sa bisa ng kapangyarihang iginawad sa akin ng Kagawaran ng Edukasyon bilang pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan sa lalawigan ng Cavite at sa bisa ng pagpapakilala ng inyong punong guro at pagpapatunay ng inyong tagapasitpan purok na kasiyasiyang natugunan ng mga mag-aaral ang kinakailangan para sa pagtatapos o pag-angat ng antas para sa kurikulum ng basic education sa harap ng ating mga panamuhing sumasaksi sa ating palatuntunan ngayon, mga guro, mag-aaral, magulang at mga stakeholders natin, ay pinagtitibay ko ang inyong pagtatapos. Binabati ko kayong lahat. Sa pagkakataong ito, ating saksihan ang mga nagsipagtapos sa Baitang Bayabas sa ilalim ng pamamatnubay ng kanilang gurong tagapayo, Teacher Emilita V. Torres. Mga lalaki: Ryan Nathan R. Alday, John Christian R. Argente, Lawrence Aaron R. Argente, Chrysler Yuri B. Beltran, Matt Joseph D. Biares, John Michael N. Biong, John Patrick B. Camanyag, Christian Kelly P. Dacon, Cholo S. De Los Santos, Carl David M. Garcia, John Vincent A. Haminal, Mark Lawrence A. Haminal, Jameson Kurt S. Lago, Sean Andre T. Malayaw, Nicholas Andre P. Manyalak, Kiel Maverick M. Miranda, Kenneth J. B. Monsod, Miguel Andre B. Pablo, LJ C. Porcadas, Achilles Zamir N. Roa, Jolan Jan T. Tabali, Laven R. Tugna, mga babae: Harlin May P. Abenis, Corsita F. Cadinilla, Shyril Jubilee Divida, Juris R. Hermeno, Bianca P. Palyera, Zaira C. Quillopas, Charmela Angela C. Ramirez, Lorraine Reyes, Kathleen M. Tabangay, Pauline M. Tupacio, Jasmine Lisandra Trajico, Jamila Zaira P. Tuwiro, Fiona Isabel B. Balyada, Camille S. Villa,
Bawat pagpupunyagi ay may katapat na pagkilala. Malaking hamon ang kinaharap ng mga batang ito upang mapagtagumpayan ang kanilang pag-aaral sa kabila ng kinaharap na panganib sa gitna ng COVID-19. Marapat lamang na sila ay parangalan sa pagsusumikap na kanilang ipinamalas. Sa oras na ito, malugod nating kilalanin ang mga batang nagkamit ng karangalan. Brian Nathan R. Alday, with honors. John Christian R. Argente, with honors. Lawrence Aaron R. Argente, with honors. Matt Joseph D. Biares, with honors. Cholo S. De Los Santos, with honors. Sean Andre T. Malayaw, with honors. Nicholas Andre P. Manyalak, with honors. Kiel Maverick M. Miranda, with honors. Kenneth J. B. Monson, with honors. Achilles Amir N. Roa, with honors. Jolan John T. Tabali, with honors. Shireel Jubilee Divida, with honors. Bianca T. Palyera, with honors. Lorraine Reyes, with honors. Jamila Zaira P. Tuwiro, with honors. Hindi ganoon kadali ang pag-aaral sa panoroang 2020-2021. Sadyang isang napakalaking hamon kung paano umangat sa karamihan. Ngunit ito ay napatunayan ng 4 nating mag-aaral na ang pandemya ay hindi hadlang upang magsikhay sa pag-aaral. Kaya ngayon, sama-sama nating tunghayan ang mga batang nagpamalas ng angking galing at talino. Mga batang nagkamit ng mataas na karangalan. John Patrick B. Camanyag, with high honors. Siya rin po ang nagkamit ng ika-7 pwesto sa photojournalism sa Pilipino sa ginanap na Municipal School Press Conference sa ilalim ng pagsasanay ni Teacher Lorna E. David. LJC Porcadas, with high honors. Charmela Angela C. Ramirez, with high honors. Jasmine Lisandra Trajico, with high honors. Nakamit rin po ni Jasmine ang ika-5 pwesto sa News Writing English sa ginanap na Municipal Schools Press Conference sa ilalim ng pagsasanay ni Teacher Lorna E. David. Sa dakong ito ng palatuntunan, panoorin at pakinggan natin ang mensahe ng pasasalamat ng batang nagkamit ng mataas na karangalan, Jasmine Lisandra Trajico. Sa ating iginagalang na taga-Masipang Purok, Dr. Helen C. Aure, sa aming masipag na unang guro, Dr. Evelyn E. Solomon, sa aking mga guro sa paaralang elementarya ng Panamitan, lalo't higit sa lahat sa aking mga kamag-aral na magsisipagtapos sa araw na ito, magandang umaga po sa inyong lahat. Ang COVID-19 pandemic ay maraming naging epekto sa bawat tao, maging ordinaryong manggagawa, negosyante, lalo na sa mga estudyanteng katulad ko. Naging mahirap para sa mga magulang at mag-aaral ang online at modular classes. Sa parte ng mga magulang, kailangan mag-provide sila ng maayos na cellphone o laptop para sa mga anak nila upang hindi mahuli sa pag-aaral. Kailangan maglaan ng halaga para sa internet connection o bumili ng load para makasabay ang mga anak nila sa klase. Ang estudyante naman na kagaya ko ay dapat maging persigido at matyaga sa pag-aaral. Dahil nga hindi face-to-face ang paraan ng pagtuturo at pag-aaral sa ngayon.
naging isang malaking hamon para sa akin ng pandemic upang lalong pagbutihin ng pag-aaral. Bagamat mahirap ang paraan sa umpisa, ay napagtagumpayan naman sa huli at nabigyan ng pagkilala ang pagsisikap at pagtsatsaga ko sa pag-aaral. Natutunan ko ang maging disiplinado at sumunod sa mga tagubilin at protocols. Nagdulot ng takot ang pandemic dahil kung sasabihin nila, ito ang kalabang hindi nakikita. Kahit sino ay pwedeng magkaroon ito. Nasa tamang pag-iingat at pangangalaga lang ang solusyon para maiwasan ito. Tinuruan tayo na maging matatag at masunodin. Maaari natin gamiting aral o leksyon ang idinulot ng pandemyang ito, na hindi natin hawak o kontrolado ang lahat ng bagay sa mundo. Ang talino ay daan upang matupad ang pangarap kahit mahirap. Sa mga kapwa ko mag-aaral na magsisipagtapos, naway gamitin natin ang karunungang ito upang maging matatag at makabuluhang mamamayan sa hinaharap. Muli, ang aking pagsalamat at pagbati sa inyong lahat. Magandang umaga po. Upang magbigay ng wakas na pananalita, pakinggan natin ang Pangulo ng Samahan ng mga Guro sa Panamitan, Teacher Erwin V. de los Santos. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Sa ngalan ng pamunuan ng Paaralang Elementarya ng Panamitan, sa pamumuno ng aming ulong guro, Dr. Evelyn E. Solomon, kasama ng 7 kapwa kong guro at ni Erwin Punsalan, isang malugod na pagbati sa mga mag-aaral at magulang. Salamat sa mga magulang na nagsilbing mga guro na mga mag-aaral na nagsipagtapos ngayong bagong normal. Salamat rin sa mga stakeholders na tumulong at sumuporta sa ating paaralan upang malagpasan at mapagtagumpayan ang taong panoroan 2020, 2021. Higit sa lahat, salamat sa buong may kapal na siyang pinagmulan ng lahat ng bagay. Naway patnubayan kayo ng ating dakilang lumikha. Maraming salamat at mabuhay. Sa isang maikling yugto ng buhay ng ating mga mag-aaral, na puno ng hamon at balakid, ang kanilang tinahak kasama ang kanilang mga magulang, ating panoorin ang kabanata ng kanilang paglalakbay bago makamit ang sertipikong minimithi. Ang mga alaalang lumipas, tila ba kailan lang nang tayo'y mangarap. Sa paglipas ng oras, inuwi tayo ng panahon, matatag nating nakayanan mga pagsubok na hamon. Paalam na aking kaibigan, guro at kamag-aral, dala ko ang alaala na sa ating nagdaan. Muli nating mga pangarap, dalangin ko sa may kapal, naway sa panibagong bukas, tayo ay magtagumpay. Ito na ang takdang oras na tayo ay magwawalay upang lakbayin ang landas patungo sa ating bukas. Masakit man sa damdamin, iwanan ang nakaraan, ngunit dahil sa munting pangarap, kailangan nating maglakbay. Paalam na aking kaibigan, guro at kamag-aral, dala ko ang alaala na sa ating nagdaan. Ngunit nating mga pangarap,
Thank you.